Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ng gila-ilahon ang bag-uhay lang nga nabutang isip direktor sa Cagayan de Oro City Police Office. Sayron sab nato ang mga kabag-uhan nga butyang ipatuman karon sa iyahang paglingkod. Ato makauban si Police Colonel Aaron Manja, ang newly installed director sa Kokpo. Colonel Manja, sir, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Mayong buntag, okay lang po, okay lang. Glad to hear nga you're doing great, Sir Manja. Pero sir, unang-una no, aron mas mailhan ka sa atong mga kapusong Cagayanon, pwede ka ba makashare ka namo og a little background about yourself? Kinsa ba si Aaron Manja kaniadto? Ako po ay pinanganak sa Isok, Buwak, Marinduque, Mimaropa, 4B. Doon po ako nag-eskwela ng elementary hangtod sa college. Prior po doon sa pag-graduate ko ng college, ako po ay advanced ROTC. Talagang pangarap ko po kasi probinsya, gusto ko maging sundalo. Pag-graduate ko po ng fourth year college ko, nagtrabaho po ako sa Manila. Electrician po ako for 1 year. Then, one of my kapitbahay, yung po ang nag-encourage sa akin na mag-take ng exam sa Philippine National Police. That was 1994. At sa awa po ng Diyos, ako ay nakapasok 1995 at nag-graduate po ako 1997 sa Philippine National Police Academy. Sir, you've mentioned nga bata ka pa lang gusto mo na maging isang sundalo o public servant. Pero ano po ba ang sa tingin nyo ang nagtulak sa inyo upang pangarapin ito? Kung ikwento ko is, sabi nga probinsyano ko, talagang sa hirap, as in, sa hirap ng panahon, ang mother ko is walang trabaho, ang tatay ko karpintero, 6 kami magkakapatid, na gusto kong maangat ang buhay namin. Ako from the beginning, nag-aral ako, never akong nabilhan ng bagong sapatos since high school ako, elementary hanggang college ko. Ngayon po, high school, elementary hanggang college ako, meron po akong tita na may restaurant, malaki ang bahay, doon po ako naglilinis. Yun po yung baon ko. Elementary hanggang college po ako, doon ako sa tita ko. Wala nung pong ibang source. Kaya sabi ko, ang pangarap ko nung ako'y nakapasok sa PNPA, kaya ko to, bahala akong mamatay, basta hindi ako lalabas. Ngayon sir, na ikaw na ang bagong direktor ng Kokpo, ano po ba ang mga unang mandato nyo sa inyong mga tao? Bali, ang unang instruction ko sa kanila is yung police visibility, i-maximize natin kasi alam natin na ang personnel talaga kulang. Kulang, wag na tayo mag-expect ng may ma-download o may ma-transfer sa atin. Kung ano kako ang nandyan, i-maximize natin yan. Kasi po, ang Cagayan de Oro City is pagdating ng adlaw, naga-double siya ang population. Coming from Bukidnon, Lanao, neighboring provinces. Kaya po, sabi ko, doon tayo muna mag-focus. Ako, sir, sabi ko po, ako'y hands-on. Hands-on ako. Sir Manja, first few days po bilang City Director, ano po ba ang nakikita mo na mga proyekto na gagawin mo under your command? Ang ano ko lang talaga is, i-focus na natin kung ano yung dapat tutukan natin. Hindi na ito bago sa akin. Although nga, iba yung ako station commander sa ngayon. Kumbaga, ako na yung nasa top i-over ko lahat ng mga kailangan. Kaya siguro, sabi ko nga, step by step lang. Mauna muna tayo sa baba. Police visibility muna, collaboration. Second, ang ano ko is sana magkaroon ng standard police station. Kaya nga po, kakausapin ko yung mga barangay captain, baka pwede silang magbigay o mag-donate ng lupa. Kasi galing naman po ako sa R4, alam ko yung proseso para magkaroon ng standard police station. Matagal siya pero may hihintayin tayo. Yun po ang punto ko. Gusto kong legacy ko na kasi ako dito, ako lumaki, gusto kong pagdating ng panahon may police station. Yung pinaglingkuran ko, binalik ko rin sa tao. Lastly sir, unsay mong mensahe ngadto sa katawhan nato diri sa Cagayan de Oro City, labi pa nga ikaw na ang namunuan sa kapulisan dinhi sa atong dakbayan. Magtulungan po tayo. May mga programa po ako na gagawin
Pero bigyan po muna ako ng pagkakataon na yun nga po, gusto ko makausap yung mga barangay captain para po sa bayan yung gagawin ko. Para po yung security is insecurity at the same time, maano rin po natin yung pandemic kasi po from time to time po may checkpoint po tayo. Daghang salamat Police Colonel Aaron Manja ug salamat sir sa imuhang pagka-sport sa pagtubag sa atong mga pangutana. Amping kanunay and more power alang kanimo. Yes, sir. Yeah, salamat, sir. Mga kapuso, chillax lang mo. Mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.